kaya hindi siya snow. Ang dami, oh. Lakas ng ulan. Lalaki. Sigurado pag tinamaan ka niyan, masakit. Ang lalaki kaya. Hindi siya snow, ice siya, ice. Rock ice. Malaki ng butil. Ayan, natunaw din kasi. Nakasalutan. First time. Sa ngayong winter, first time mag-ice. Ice siya, ice. Ice, ice baby. Grabe ang lamig. Super lamig. Parang magigiba yung bubong. Tingnan natin sa kabila. Dito guys, natunaw na. Ayan. Naging tubig agad kasi ang lakas ng ulan. Tingnan natin sa iba guys. Dito guys, natunaw na din. Kasi maraming tubig. Grabe ang lamig, para kami sa freezer. Naging tubig agad. Dito guys, mayroon pang konti na natira o yan sa gilid. Ayun, no. Ang lalaki.